Maliban sa mahabang panahon, teka man na chong baka nalamutan mo na muna. Isa ko sa mga nakon na disipulan ng 1-7 mobsters. Paling at since to the four. Pagtanong mo man sa iba, Austin this J-Will, nandito na to. Paano ko daw nasabi? Bastard, floor main and insane one day. Paano ka hihigit sa'kin, ano na ba ang titulo mo? Kumpara sa titulo ko, buhawi na galing malari pa din na hindi mo kaya tibagin o tapakan. Ano ka ngayon, isa ka na lamang kalabang na tapak-tapakan. Utok ang baril ay katumpasan ng kilabing dalawang bara. Sa pula lahat ng mga kahara-hara. J-Will boss, higit familia, 1-7 mobsters. Stalin man, nakatabak, bumapalata. Bawat lima ko sa ito matata. Sa utak mo, kaya ipasok mo to. Kilala mo na ba talaga kung sino ako? Ha? Bilisan mo na mauna ka na, tumapo ka na. Magili para mga balaga sa'yo bubulaga. Bubulagta ka, madagata ka. Bawat kataga mo, umuta sa kaha. Ano? Kasama ko din ang biminor. Kami ang mga tinaguray, ang mga immortal. Kung ang general, ako ang pinaka-brutal. Ako ang wala niya, di mo matatadya. Kaya bak na umusta, kahit ang pumusta, sa akin tapos ka. Sa dami ng aking mga kalaban, di ko na malaman bakit ako pa minumura ng mga di ko kalila. Para mabigat ang sinangkat ka sa mukha. Ito pa, makinig ka muna sa ang mga sinasabi para di ka na maangas pa. Pinapalagan ang sino mong gusto kumakas sa dinadaanan namin na inaabakan namin na subukan mo karangan na lima na malapit na makatawa na di ka na makapalag pa. Lagyan na namin ang akat na elemento. Bato ko sabi pero baka pinagamo. Di na makilala pero bakit napasama na pabingas sa mga tunay na magagaling. Alamin natin, narapin na salamin. Di ka na mamagaling para sa kamaningin. Huwag ka na mamagaling, umindi kaya nga puli. Basta ka namin ang hindi basta matunay. Kaya mo ba ito pangasin na sabi ko sa'yo pero bakit di ka na makatingin. Manalangin ka, huwag mo masalubong ang isa sa mga siga na balatasan na hindi na kaya dapat ang sa mga magitan ng aming mga tanim na binubuhat namin sino mga salika sa misa kami sa mga malakas sa mga parating na kataga na ginagamit ang mga bata puro siga. Malalaman nyo kung paano ko babasagin na pagbumuka na parang hinihiwa. Di mo na mabilangan mga salita na sakin na lumalabas sa parang dumadoble. Kala nyo na kayo na mahigit na lumalusatan na parang ginarote. Tataog ka sa'kin ang padapa, papakita ko sa'yo paano ba gumawa. Na mga nilita nyo kung pagpabigla, estilo mo sa'kin wala magawa. At tinig ka ng mga lirik ko matatalim, mga sugat na ginawa ng mga patalim, mga banata na puro lang palihim, mga matigim, mga paligid na matiin. Para ba nag-apoy ng mga balata na sa'kin na lumalabas sa baka luma. Sino ba lumalabas na traidor sa'kin susukatan mga tira mo na luma? Bakit pinipilit na lumalapit ang mga taratado sa'kin na nibang ko puro gago na? Puro mga bobo na, sino ba nanaw na? Bakit pa pinuna? Sa'kin ay mamura. Wala na belo-belo, isa ng mga salita na para bala na lumilipad. Hindi malaman nakalaban ko pa sa salagi ng mga katagang ito. Pag binato ay pasagad. Hari ng mga buhaw, hindi mo naranasan ko paano bumawi sa aking mga labi. Palagi matigil si Pwede, magkapis sa laman na nakapit dalawa pinakatangi. Gago puro bobo nagtayo na malupitan na hindi naman nila sa ulo. Kami sasabay sa mga matigil sa laman na natulad namin si Raulo. Kata na ang banata na bibigay ko makinig ka sa'kin, di ba ito pinakatoldo? Pinakaloko lumapat, hindi mo maawat, bumanat, sumugat sa'yo. Sabi ko na, kulang ka pa, tira mo ipabara-bara. Lord Norman and Ese, mayayanig ka kada bara. Kaya mag-ingat ka kahit ang iyong mga ninuno. Isang tira ko lang, tapos lahat pati pinuno. Naglabas na lang ang pinakamabangis ko sumula. Ang mga bopong veterano, natapunan din ako ng pansin. Sige nakaligan na subukan na malaman ang mga salita kung gano'n bakatigas. Pinipilit ang hindi na pati nasa dalaw ay basagin ko sa'kin hanggang dyan ka na ng taki. Magtutungpas ng aking mga letra, magabago ang kabalaran mo. Wala matatapakan, hindi makakaiwas sa larangan na ito. Kami ang mga pinakamatigasing hugin, mga kalaban laging sawi. Gusto mo kaming kalabanin na tarangin na wala ako pake. Kasama kong ngayon na pinakamalapit ako ng katulad na si Perdomen. Tapos inisiwan, alam ka na mag-iwanan. Hindi kaya nakikitan, ako'y kapapanatan mo ang makakagandaan. Nakakikilaman na di nyo kaya kakikitan. Tila ako'y anghel na may dalawang jablo sa likod. Nakapag bumitawag bumuga ng mga obra. Palagi nagiging pakatakat masugod, malamang mapanakot. Kasama ba dapa, kapag napakaya ng mga toda salita. Na wala pa sa bunganga ng mga bigasa. Nasa lawikal na pakikinig mas madlas. Alam mo kung paano ko nagagawa ang mga misan di mo naisipan na gawin. Palalamigan ang kakulugan ng pagkamalapit sa pamamagitan ng pagmamatulin. Kaya handa sa mga pagkastigo naming radikal. Sa pabilisan isa ko sa mga magagaling. Paano pa kaya sa mga pagmamabagal? Matang pilay nitong kuko. Dalawa sa mga dakilan kung bakit nawala ang paniniwala panalo ng mga kalaban namin sa larangan nato. Kahit di pa kami nag-usap kilala, di pa sikat na tulad ng iba. Ngunit halang na at brutal sa gantong musika. Di na titigilan mo ba sa'kin dudurugin pipinuhin na para banga po. Lahat ng mga nakatayo patadapain nagkasama kilala mo kung sino ba ako. Sa makatanag mula pa sa lubain na mariki na kagalangan sa walong supa. Di ka lang katawa ka sa pangalan na pakalabon na ngayon na mamatong bati mapintasan ko matalata. Pakitain ng mga babala, bibilaksin ko na pahina. Papatirin na yung paghinga, ang mga panggap papasakin na. Di mo ba tanggap na nasakin na? At taas sa bakas sa antas sa lakas na may kamandagan istang na. Nabetita na mga Panginoon na binasbasa ng mga bathala. Salamang ako sa mga buhawing may sumpang mapanggambala. Numero third floor, mga tinig na makapatig-vitig, mga bato na silag na